Kapusan, Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Maray na Webes da pagkaagang mainit, buda medyo maparos-paros. Aldaw nganyan tabi ni mahal na St. Jude. Pasalamat sa mga debotos dyan tabi, dyan baga sa Lapu-Lapu sa St. Jude Tadeus Chapel. And siyempre, okay, St. Jude Tadeus Paris, ano? And siyempre, sa paghampang niya to kan Kaldawon, ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean yung unyan. Programa ng Tingugan Banwaan sa Indupong naantabayanan. Naglalaong na yaong po kamo dyan. Sasabayan man ang tropa. Kami po digdi sagkod alas 10:30 an udto. Sa paagi po kan mga informasyones na minaborotwa sa palibot. Katuwang tadyan ang news team and Mega Force Patrol sa panginot po ni Chief Jimmy Nasalita, Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al, and syempre si Joshua, si Angel, si Karen. Sa Manibela, sa Samoya pong Mobile, si Henry Mata. Sa Master Control, ang sa kuyang kumpadre, Pading Nal Baldo. Maray na agad yan sa Barangay Dapdap, lalo na sa Jigs Baldo Welding Shop. Bawat usapin ating lilinawin. Sa newsroom ang yaon dyan, Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyera, Nicole Angloriani. Siyempre sa supervision iyan kan samuyang news director Mardela. Big susumado din dan mga istorya lokal, national, international sa indong nagakadarangog. Kada best na igapo ni newscast sin news break digdi po sa DCGB. And sa indong nababasa sa samuyang official social media platform ang DCGB News Online. Siyempre, ang sa tuya man na broadcast sa internet worldwide, netwide, nahihiling po yan sa DCGB News Online and siyempre sa Facebook, DCGB Legazpi City, Philippines. Ang yaon dyan si Jerome Nico Martinez, as in si EJ Bremen. Ako mapan sa indong servidor sa radyo. Mantang kamo dyan naghanda na, anong masiram ngon yan suggestion, anong masiram ngon yan na pangudtuhan, mga taga-Albay District asin Daraga. Ang sakuyang telepono numero 0942670195 and 096607301115. Ako po an sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez, an sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Pwede man po sa messenger yaon dyan sa kuyang account, hanapon lang nindo Pio Fernandez, and maging dyan po sa Viber as in sa Telegram. Good morning! Ating lilinawin, isyu ng bayan ating hihimayin. Tingog Kanbanwaan, mapalokal, nasyonal, internasyonal. Sagot ni Pio Fernandez yan. Pio ngang bayan, Pio Fernandez laging maaasahan. Tingog Kanbanwaan, boses ng sambayanan. Pio Fernandez, ang inyong kadamay basta alam. Sige, diretso na tabi kita ka na sa tuyang programa. Yung news team tabi, standby for a while. Nakontakta, nasa linya na ang mahiguson and very accommodating na Chief kan Public Safety Office po kan Legazpi, si Sir Octavio Rivero, para po sa nagkakaperang mga queries asin concerns na gusto man na ipaabot kan sa tuyang mga namamanuaan, mga manungod sa traffic asin iba pa. Sir Octavio, good morning tabi. We're on air na sa DCGB tabi. Inot po sa gabos, Diyos maray na agad tayo sa mga manong Pio asin sa mga pradangog ng sa imong programa sa bilog na Legazpi asin sa malain-lain na probinsya kang Albay. Opo, sige tabi. Salamat sa oras tabi. Sir Octavio, igo po kaming na-receiving informasyon na
igo kamo dyanin intensive drive sa clearing kan mga kalye digdi, mga illegal parkings, mga nakakaulang tabi sa tuyang mga kalsada sa Legazpi. Katabang na databi yung Legazpi PNP? Ay iyo po sir, kang the other day po, kang Lunes, pinuunan mi na po digi sa may AMS Barrio ta so pagkatapos tabi kang so Ibalong Festival tabisiyong po baga kami. Nagralaog ang gabos mga reklamo sa messenger ko dahil ko na maramang ko nang inutong ko. Pero ang priority ni ko na so digdi sa may AMS Barrio ta paulit-ulit na yung pigreklamo, malangan may nagkakaralampingan kami diyan. Then luminuwas kami duman sa highway, pasiring di sa Panyadero, Sagpon, Amek, pababa po duman. Nasa mahigit 40 auto po so naklampingan duman kang agang ito. Ano po ini tabi Sir Octavio, parang bako lang po kamo na kundi parang composite team na pati yung PNP Legazpi tabi. Iyo po, ngunyan pong aga, nag-coordinate dito sa opisina mi si Police Master Sergeant Balgiskin sa instruction nga po ni Chief na mag-coordinate sa public safety para i-clear ining likod kang market. Kaya ngunyan po, yaon kami duman sa market, nag-pull out na po kami duman ta malilig na sa lugar. Pero ini pong ini bako lang ini pong ngunyan, diretso na po ini na oral daw po ini nga clearing operation ini kang public safety as in so PNP din task force kalinisan po sa pamumuno po ni Andy Marbilla. Ay opo tabi di parang composite team naman ang tabi sir. Now pati sa mga barangay roads tabi kamo ma-penetrate man pagkatapos sa mga mayor kalye? Iyo po, pag may nag-upload sa Muya, so barangay captain, mga elected official na dahil ninda nakayang switon sa mga residente nindang nagaparada kung saan na lugar sa mga tinampon kung nasasakupan ninda, diyan po kami malaog, coordinated po kami sa barangay. Kaya bago nga ni po kami mag-clearing, nag-coordinate kami sa mga barangay para po aram kang barangay na nag-clearing kami sa lugar ninda. Iyo tabi. Ano po tabi Sir Octavio ang proseso halimbawa na clamp ang vehikulo, motorsiklo, tricycle, and does it include palang tabi e-bikes? Kasabay po yan, tas pag na-obstruct po ang traffic, kasabay po yung mga e-bike na ini. Opo. Now, pag na-clubs po yan ng mga vehikulos, sain po sinda pwedeng magpasiring tanganing mahali suklam asin kung ano ang dapat na gibuhon tabi babayadan tabi. Inot po, ipaliwanag ko sa mga nagdararang sa indong programa asin sa interview mo sa Kuya Ngunyan na ang sarong bihikulo po, pag inabandon niyang kan driver within 2 minutes, kasi 2 minutes lang po nakagduman sa ordinansa, within 2 minutes, pag umilimagpas po sa 2 minutes na daing driver, subject for clamping na po yan and towing. Ang problema po, tawar kitang pang towing di kaya clamping ang piga pautog ningon yan. Ngunyan, kung yaong po sa driver, uminabot sa driver, yan, pakatikitin po, tutubuso na yan sa City Treasurer's Office. Pag natubos po duman, ang clamp na po yan. So mga iba po na mga bihikulo na wala po talagang driver, minakag kami kaya tarhita duman, so information na slip, kung saan sinda ma-proceed. Maligdi po sila sa opisina para po matikitan sinda. Ini pong clearing operation na, iba ko lang po ini supigapod ka mga ibang nagkormento kay ningas kugon pag ngunyan sa nayang pagkaaga dahil diretso na po ini gusto mi pong malinig ang sentro kan Legazpi. Iyo tabi sa informasyon po kan mga paraan tabay motoristas gura anoan dapat nabayadan kayan mananggad. Ang ordinansa pong naipasar digdi nasa 1,000 po ang violation kang clamping operation. Pag sa first offense, second offense, third offense, nagdadagdag po yan. Ayun, opo. Now, nag-acceptar man po tabi ka mo, Sir Octavio, nin mga
ining request para ma-clear aron kay ni tabi may nagpadara nin mensahe digdi diyan tabi sa Albay District ining Balagtas Street and Jacinto Street. Diyan iyan sa Old Albay Bagatabi pakalampasan na ning diit sa Oliver Tires kung pasiring daraga so primerong kanto patuo iyan ining Jacinto Buda Balagtas Street. Grabe da tabi man ang mga nakapark diyan na although barangay interior road yata ini. Ayun po, lalawgon mi po yan. Tabako lang po kami ang dapat mag-operate ka yan. Katabang po ang task force kalinisan sa pamumuno ni Anding Marbilla. Kaya nga ni po, pag nagiro kami, iapudan ko si Primo Andy para kumbay kami. Tapos ngunyan, may katabang na kami sa pulis. Kung may mag-recess, may mga resistance, so pulis po ang makikipag-oron. Ayun, opo. So kung tabi ni Sir Octavio, Balagtas Street daw tabi sir and Jacinto Street sa Old Albay District tabi. Kindly po tabi sir. Ano po? Ayun po, pigpa-record ko po. Yan ang mga nakabot po sa inyong reklamo. Pigpa-record ko ni yung po ang isusunod ng dudumano. Maski ngunyan ako, pagkatapos kaning meeting na ini, nagpa-meeting po ako sa mga PSO regarding din sa clamping operation na ini sa Siyudad Legazpi para po maging maray ang dalagang kang operation kang public safety. Ay, opo. Now, saro na lang tabi, Sir Octavio, before I let you go, ito bagang so ay nutang na pag-ulayan so mga pa 3rd district baga na public utility jeeps, sa ina po so agi nang ngunyanin na tabi. Buminalik sila di sa dati, so dati din nag-aaragi sila di sa likod kang market, kaya nga ni po ngunyan, yung nasaroon naman ini sa dito sa mo ikikulog kang payota. Yaw na diyan nag-aragi sa 1st district, 3rd district, Sumalabog, Kamalig. Kaya nagka-crowd na naman po nagkukos naman traffic congestion dito sa lugar na ni. Kaya so instruction na po ni Chief of Police kang so bagong install Chief of Police dingon yan, pina-coordinate si Police Master Sergeant Valdispin, so si pa commander dito sa may Victory Village, sa ako area niya ini, nag-coordinate nag-proceed po kami duman. Ngunyan po malinigo na itong lugar. Oral daw ni po ini sir na clearing operation sagkod na po na dahil na didisiplina ng mga taong ini. Opo. May sarong hapot tabi digdi Sir Octavio if you may. Kunwara da tabi ning no parking signs subject pa sa operation clamping tabi Sir Octavio. Hello. May hapot kay tabi digdi Sir Octavio saro po. Kunwara da po tabi ni no parking sign subject pa sa operation clamping over. Opo, so DILG Memorandum Circular po, na ining mga shoulder kantinan po, sidewalk, basta nakaka-obstruct, dahil pwede pagparadaan kang mga bikulo. Duwang kuwan po, digyan pigagamit mi, so city ordinance, pag pigiling-iling mi pong dahil maduma sa city ordinance, ang gigamit mi po ining so DILG Memorandum Circular, nagabos na ali, shoulder kantinan po, lalo na pag nasa National Road, Barangay Road, i-clear po yan. Opo. Sige tabi Sir Octavio kung igwa katabing gusto pang idagdag para sa publiko, nasa sa imo tabi ang panahon, go ahead tabi. Diyos, salamat po Manong Pio sa pagtao mo kay opportunity sa kuya na makaoro na interview asin may paabot mo sa mga Legazpino ang mga impormasyon na dapat nilang maaraman. Ang pakiulay ko lang po sa mga netizens na dahil po kita magbutas ki mga taramon na makakaraot ki reputasyon ki sarong tao. So pag-interview po sa kuya ni Manong Henry, may nag-comment po duman na basuguno na daw ako kaya nakapagpadra gibog kinakulaon aron. Baka po itong pigmi-mensionar niya. So arong ito kang aki ko diyan sa may Malangka. Dahil po kita butas kita ramon na aron kayanta. Ang balik po kan sa Indo kasud na po nag-agad na ki public apology so tao nagdigdi mismo sa opisina ko nag-iibi. Kaya yung po magiging resulta pag kita buminutas kita ramo na sumagakarot kaya sarong kuwang kang pagkatawo, ang balik po kan sa Indo. Ayun. Kapag sinaramo po yan sa social media, dahil mo na mababawi.
Ay, Kaya nga nagkuhan ako, apology accepted, kamali. ayun, Kaya opo. pinatawad ko po itong tao, mas nag-ibig sa opisina ko. Tapos ang problema nga po, manong piyo, tapos yung mga tugang ko, nag-arapod sa ko, nag-iiribe, makulungon niya ang buot niya, manong inatay niya ako, unang mapikat ko sarangkan, basuguro ng kanang ngaya, kaya nakapag-ibo kinakulaon arong. Ay, Kaya sa sus. aki ko, nag-react, sisa ngayon pa, i-filing ko sa iyo yung mga resibo kang arong ko, so pinagalan ko sa ibang bansa. Nung Ay. dahil nga ako kunit, agad nakitawad sa kuya, so tawo. Kaya ini po, mag-iringat po kita sa pagpaluwas ki mga statement, lalong-lalo na pa kung mararatakan ang pagkatao ka sarong tao. Ang cyber libel po, maski dahil mo tinumbok sa pangarang kang tao, kung siya ang pigmimin mo, sigurado po, pasok ka sa cyber libel. Ay, opo. So, I will not belabor on the issue dai ko man ito na isan, and ikadua, pinatawad mo na lang an sa imo pinatawad mo na po an sa imong apelo is magkaiguan ning disiplina man sa pagkomento saro ka sa na dalaganan kan araw ka itong negatibong komento na dai maning katotohanan. Tabi, Sir Octavio, hello? Nawara na, Sir Octavio? Hay na so kunyan. Madali, baka naputol, so sa tuyang linya, yan, dali mo na, yan, dahil ko to na isan, sorry po, tabi, Sir Octavio, naputol tabi, so apod ko na. Kaya po, sir, sorry po. Opo. So, pati palan na biktima nin araw ka ining malicious na mga posts sa Facebook. Ano tabi? Kaya po, tapi para muruda nga niya ako, sabi ko, dahil bali na-atake yun nila ko, basta service-related ang pag-atake nila sa kuya, dahil problema yan sa ko. Tabako man Ayun. ako si balat sibuyas, mudaw na nindo ako sa social media, dahil problema sa ko. Dahil lang nindo ako pag mudaw sa ampangan, ariston ta kamo. Oho. Tayo nga niya sa piga-upload na kwan, anything use, any statement, Anything you say will be used against you. Maybe magagamit ito sa imo. Yan, oho. So ito pala na rinatakan ka sa Facebook dahil na ako mabilabor pa ka na istorya, kaya lang nadanyaran ka na pero pinatawad mo manggiraray, tabi, Sir Octavio. Okay lang po yan, dahil man inapot mo nga niya, nagdigdi sa kasudma, nag-iibi, ano niya ako na isipan mo nag-post ka kayo, dahil kung nga sir maaraman, Ay, sus dapat Marius. sabi ko, basta arog ka, security guard ka pa naman, dahil ka mag-post ka arog ka. Itong interview ito sa ko, paliwanag ko duman kung ano so nangyari. Dahil man ako kami mairo na kwan, na dahil war as ordinansa, ngunyan, kung minagibumang kaming mga kwan, na naglaps duman kami sa kwan, ako mismo maagad kitawad. Iyo. Pero ito sabi kong ginibo mo, sa mga aki ko, nadanyaran, pati mga tuwang ko, nag-arapon sa ko, nag-iiribi, Ito pala so harong na pigmimin, bako mo man ito, harong ito kanaki mo na pinagalan man kanaki mo. ayun po, ito pong kwan na ito, so pinagalan niya itong pagtrabaho niya pirang taon sa abroad, sa Africa. Jesus. Kaya dapat bago kita magkuangkan, isipon tago na kimarayang pigi tataramta, lalo na sa social media. Dipisiluno na po yan mabawi. O ito nga ini-screenshot kang kuang ko, tinao ko rin mo sa pamangking kong abogada para adalan kung anong kaso ang isasampa. Pero okay na nagka-pinatawadan na kamo tabi. Iyo po, nagdidigdi nag-ibig. Sabi ko, sa inot, mga maisugong kamo, pag-abot kang oras, mairibi kamo. Okay. Okay. Public apology accepted. Nag-video siya, post niya sa social media. Dahil ko po siya pinirit, siya mismo nagkusang bot ka ito na mag-public apology sa social media. Okay. So we leave this as it is na tabi, Sir Octavio, na-settle na pala nindo, and we hope na okay na ang mga masunod pa tabi. Salamat tabi, Sir Octavio, and mabuhay po kamo dyan sa PSO Legazpi. Salamat na din po sa mga manong piyatsin sa mga programa. Mabuhay din po kami. Thank you so much mga tugang, si Sir Octavio Rivero, na kaulay tango niya na pagkaaga. Manungod dyan sa ining massive na palanpading an sa indang operasyon, clearing operations, kung positive na sinda, it's PNP, PSO, pati na task force Kalinigan. Kaya tabi
Kwan lang, ingat-ingat lang ba pag sinabi tang ingat ba kung sabihon na magbalgar tapos mag-ingat ba ko, magsunod po sa regulasyon. Ano tabi? Sa mga lalo na sa mga parking areas, pagparada kan mga vehikulos ta dipisil kung arog kaan baga nagakaigo pa ano pading nalnin kwa ning problema pabinsan pag ang nagpa-park is feeling entitled. So pig sasabi bagang entitled na maparada ako dito pag dinakop ako mapamidbid ako kung sisay ako or aapudan ko sumidbid ko ngayon sa City Hall sa police yung parang entitled so day ako pwedeng madakop iarog ka ng iba tabi pera de los obos ang problema lang kung talagang madumang ka sa lugar pading na igwa kang darang bihikulo motor, tricycle or auto sududumanon mong lugar dait talaga nin ibang mapaparadahan na dai ka ng choice duman mo ibubugtak so bihikulo mo ta transaksyon mo either government office or private office ito sa pinakarani napaparadahan mo so paano yan tabi ano diyan ang dilema tabi diyan nagkakaigwanin problema so sana naman tabi ano igwa kay tuning suwestyon pading na sa mga lugar na igwanin establishmento na pampribado o pampubliko opisina, tindahan or what nadakol ang nagko-converge na tao magkaigwa ning ordinansa ang Ligaspi na nagdidesignar nin mga lugar na pwedeng iparada duman ang auto o bihikulo sa barangay na harani kung sa inakok o kaya kung sa ina nakamuntar na bubugtak so halimbawa edipisyo na igwa nin mga transaksyon ang tao ngaya opisinang pribado o pampubliko ngaya mag-designar ning ordinansa ang Ligaspi na pag-igwang opisina sa araw ka na lugar so adjacent road ka na barangay road one way i-designar bako takon talagang dai maning mapapadumanan bako iyon ang mangyayari ngunyan well anyway baka lamang kwanta yan may push the envelope ta ayan tabi diyan sa city government say for instance baga pading ano Kapitolyo yan Kapitolyo Buda City Hall yaon diyan simbahan so it is a place na talagang magkakaigwaning convergence kan tao tagulpi ang transaksyon na nangyayari diyan sa opisines man lain-lain na opisines ang yaon diyan igwa kang darang auto sain mo duman ipaparada padingnal ang bihikulo mo bako yan ilaog mo digdi sa may balintawak maklamp ilaog mo digdi sa may pagilid kang Kapitolyo maklamp bako ilaog mo duman sa may City Hall maklamp so for uniformity tabi baka magdesignar ning uni ngaya pag-araw kay ning lugar na ini ang mga allowed na pwedeng parking area. Makadur distansya maning diit sa Capitol, arugon ta sa ibang nasyon padingdal na halimbawa utuduman so sa imong opisinang dudumanon, igwaning lugar na duman mo dapat iparadaan mga bihikulo, malakaw ka sa nagkaperang metro. Tanganing malikayan so alterkasyon baga between the driver, the owner of the vehicle, and so mga traffic enforcers. O yan tabi. So, iyan sabi baga ni Sir Octavio, massive na iningon yan, tabi, clearing operations, digdi sa Ligaspi. Okay, yan. May si Sir Reds na yan zone, tumatawag ang sa tuyang listener. Hello sir, good morning, go ahead po. Yes, good morning, Tio. Opo. So, yan bagang sa, dyan sa tinampong yan, sa Aleco, bawal dyan magparada ba kayo po? That I cannot, di ako makakategorical na simbag tabi. So Alecong tinampo maluwas ka, dumana sa may Edwina. Ay, so, pasiring sa may monumento ni Pawa. Kanya, pag nag-agi ka dyan, naagian mo sa Aleco, tapos ma-exit ka diretso, yan ang tinampong yan, bawal na po. Most probably, tabi. Oo.
So bata, dyan baga, igwa dyan na clinic na so, ano yun, pig-iniksyon baga kang so, may laboratory dyan, may Yan. so, office ni Dr. Giano niya. Yes, oo. Dyan, tapos so kay Rabax yan dyan. Kung So- madyan ka sa lugar na yan, Oo. na may sasakyan ka, di ka man makakaparada basta-basta kasi so employee mismo, nag-occupar na kang sa indang mga establishment. Opo. So kung ika-client ka, na may auto ka, ini a suggestion ko, di ka na magdara dyan ki sasakyan. Yan. Kung di mo man sana sigurado na makakalaman ka. Kasi 1,000 naman gayud ang ano ka, ano po? Yes, gari iyo so dako ko kasubago 1,000, initial pag nilakop ka kwan, yan, violation. 1,000 pesos nang babayan. Ang 1,000, dakula na bagay na yan. Ngayon, dyan sa lugar na yan, so sabi mo baga na one side at least matawan ki parkingan I-authorize. Oo. I-authorize. Pero sa iling ko, kaya na tinampong yan, pag pinaradaan mo yan ki one side, mag-create na ki-traffic. Ayun. Oo. Iling ko, tasalit man sa bagay ito. Although pwede ka magsabatan dyan sa tinampungan, pero once po minarada ka dyan sa tao na yan, yan ang mangyari. Yan. Ako, dyan ako sa lugar na, hindi ko nasabihin ko sa inyo, basta saro sa nangaranan ko. Oho. Inapot ko so taigo dyan na barangay hall nita. Oo. Kung ako pwede magparada, madyan niya ako Oho. sa establishment na yan. Ay, dyan nga sa side pwede na tinuro sa mga gilid. So, Opo. na tinampo. Pigsirip ko, puno na. Puno na. Wala na. Kaya nangyari sa kuya, ini makulog na katotohanan, pero mga ginibo wala man akong driver, ako mas nag-drive ka auto. Oo. Ano mo, nag-park ako sa cathedral pa. Iyo nga ni ano. Yan baga supig sabi ta kasubagong dilema. Bako. Oo. So much na gusto mong ma-facilitate mo sa makaskaso sa imo, dahil sasakyan ka makutana, pero bawal ka doon mag-park. Tapos isip mo, buminarada ka doon, talagang mabayad ka Ribo. pag naagihan ka ninda. Oho. Pag naagihan ka. Bako man gabos, pero pag naagihan ka talaga ninda na yaong ka sa salang lugar, posisyon, kakalaman ka ninda. Iyo. Kung paano da yan, Iyo nga ni napig-iisip iyo. tata. One of the suggestions nga rin nagboboto itong sumagdesignar nin mga allowed na mga interior or barangay roads. Igwa Oo. PUD, itong sabi kong lugar na ito. Oo. Itong igwa sinda, inapot ko sa barangay hall, yung designated din hindi, itong palaog na ito. Kung sinirip ko garing, paano na? Buda sa dit. Mga 5 auto man sana ang pwede mag-park Ayun. naman. O kung Oo. ika-anom ka, hindi ka na talaga makakapark. Ang swerte mo na sana, kung may umali, makakasalida ka. Or pinaka-worst, ang pinaka is maduman ka na lang sa araw-araw ng paradahan na aram kong safe is Yan. cathedral. Oo. Mabayad ka man duman may nagsingil na duman 20 Dati pesos na, ata. Oo, dati pero kang nag-park ako duman, nagduman ako sa lugar na ito. Pigsingil ako ki 20 pesos gano'n dito. Yeah. 20-50, lingaw ko lang. Basta araw kaya. So, anyway, magbayad ako. Kipuan ko. Iyo. So inconvenient na walat mo sa auto mo sa arayong lugar, then medyo senior naman baga kita. Mhm. Laro kung udto na, di ko na kaya, maski yung payong, di ko na kaya lakawon from Iyo. Oo. cathedral, pasiring duman sa lugar na itong pig-identify ko. So, pigibo ko, nag-jeep pa ako. Nagplete ka. Oo, nag-jeep pa ako para makapundo ako duman sa Ago, sa harap kang Ago. May palaog na bagay ito. Yes. Linakaw ko, at least dit na lang ang lakaw ko. Same, pag maglalaro ito pabalik, yung maglalaro, dito maglalaro ako. And itong lugar na pigduman mo is now place of convergence because of the clinics. Talagang dakol ng tawo dyan eh. Dakol clinic talaga doon. May Oo. doon, igo doon na sa dugo. Yeah, oo. Kaya kung halimbawa may auto ka, ay di ka na magano, lalo na kung naglilibot si Rano, Mhm. madadali ka talaga doon, ma-occupy ka, kang tinampo. And kung ano man. So, kung
tawan taman ki Malgibo ki parking area, kung ilingon mo sa lugar baga, itong lugar na ito. Alanganin. Wala naman na parking area. Daina. Ang nailing ko duman na maiwas paradahan sa lugar ni Velasco. Opo, yan. Velasco. Private ito. Pribado Hindi naman pwede ito. Hindi naman pwede ilo. Pagili ko, may wason talaga. Pwede ito. Pwede Kuta. itong Private ito. pay parking kayo. Baga, argaya. So, Mhm. ikabaga piyo, nakadumang ka naman sa ibang lugar na iling mo man kung na kakaiba talaga ang traffic dito sa Pilipinas kang sa ida. Yes. Sa ida may bus stop, duman talaga nagpupundo. Opo. Kita, maski sa employee, pag nagpara na sa tao, tapos di ka nagpundo, dagitan ka. Ilingon ning maraot so driver. Oo. Attitude na lang siguro. Opo. Sabi Pio. Sige. Ang pinaka-suggestion siguro is sana makagibuki so city, mag-suggestin makagibusin na yung mga parking areas sa mga areas na mga Mm-mm. dakul na clinics, dakul na May at least, convergence ang tawo. oo, na maka lamang. Kasi kung arayon man ang parking area, sisay man ang gusto magparada, tas mapliti ka manggilama. Diwalat mo na sa auto mo sa room mo. Opo. Mapliti ka na sa... Sige tabi sir. Sabi, salamat po. Diyos mabalos tabi. Yan, sa tuyang listener, si Sir Reds, nagpaabot man kan sa iyang ideya. Magayon tabi yan. Yun ang problema na pading na dilema. Kung saan mo talaga ipaparada na, talagang mapipiritan ka na, makipagsapalaran na, kung paano ang pagparada ba, asin kung saan mo ipaparadaan sa imong vehikulo tabi. Si Sir Norly na Madilar, maray na aga tabi, uyugon mo an. Uy, mapiesta na pala diyan sa Tagas. Sir Norly. Ugon mo na Madilar, maray na aga tabi. Yan. Sir Pio, barangay can enact ordinance to declare no parking area, one-way parking. Opo, tama yan tabi. Very good, very good. Ang barangay pwede ka na ordinansa. Yan, tabi. Ito pa, madali sa napadignal. Kukuang-kuan sa imo, na kunyan. Puminapel naman kasuhapon sa impeachment. Su paborito kong senador. Santa Maria Madre de Dios. Kamu daw. Pataday ko na narumduman ko na naman. Diyan nga ni Sir Pio Sampang kan SM, katabi kan gas station, dakulo na nakapark nasa shoulder. Bueno tabi padignal, may standby, paki-advise na inabot kaya kita ning kwan medyo horalawig. Oras Pilipinas, alas 9:42 na tabi. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph.
Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda sita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Light of Hope Foundation, in partnership with DZGB, bring you Ako Ay Pilipino. Get ready for an unforgettable night with the one and only pop icon, Cool Ledesma. May babalik ko lang ang kamay ng orasan. Sana ako'y may bukas pa sa Happening on October 3, 2020. Ako Ay Pilipino, Ako Ledesma, live concert. Hello, it's Cool Ledesma. It's exciting times. Oh, this is my hopey. Know why? On October 3, I will do a whole concert there in Legazpi City at the Ibalong Centrum for recreation. Don't forget and don't miss this. October 3, 7 p.m. Ibalong Centrum! See you! Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and I. Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat Padingnal and good morning dyan kay Sir Kinatawan, dating Kinatawan. Naungon niya nasa opisina po kan alkalde kan Siyudad ng Tabaco. Si Sir Kinatawan RB Burihon. Yan, Dugong GB. Tingog Kanbanwaan asin aramon niya to buda Bicol target. Yan. Sir RB, maray na aga tabi sa imo. And kumusta yung The Crunch? Tama ba yung The Crunch? Masira mo na marig sipon juicy na fried chicken dyan sa Tabaco. Ayan, The Crunch tabi. Maray na aga. Sir Kinatawan. Sabi ni Kinatawan RB, matindi nga yeso sa Nepal na baha. Yung tabi baga sa samuyang news online digdi. Minimum na apa di ang nagada na 160 minimum yan ha. Minimum kahirak amang Diyos kahiraki ang kalagkan mga ini. Tapos ligtasan man ining mga halos sobra pa sa 400 na nawawara. Matinding pagbaha sa Nepal kasuhapon. Yan, duman sa may Himalayan border. Sa Nepal baga, diyan ang jump off ground pa di staging point kan nagsasakat sa Mount Everest. Ano tabi pa di ano? Mount Everest ito so kunyan. Diyan ang jumping off ninda ang staging area sa Nepal. Sandali po na pading alta may nag-upod tabi. Hello, Diyos maray na aga tabi. Good morning, boss. Yes, sir. Kilala mo po ba si Dimasalang? Walang hiya ka. Huwag mong painitan ng ulo ko. Montres ka. Mamaya.
Sige, tamay ma-report. Ay, nako, sige. Di Sunny Paul, Sunny Paul iyan, we pray for the souls kan mga nagkagaradan, as in pangajita so mga nagkawara na mako ang buhay paman ito tabi. Grabe. Matinding pagbaha. Sunny Paul. Duwang report pa rin, pwede? Duwang report bago magbareta alas 10. Sige. Si Joshua and then si Padingal. Inutunta si Padingal na armaryo. Kumpadreng Al tabi, Diyos marhain Al daw, go ahead na. Salamat tabi, bade. Dako lang tabang man ang Albay Cathedral Compound na nagiging paradahan kan mga motorsiklo. As in, iba pang bihikulo, pag-aldaw sa naugaring. Iyo. Bawal ang banggi. No overnight parking. No overnight parking. Maski may bayad man na 10 pesos. Iyo man yan ang dakulang pasalamat kan ibang taga City Hall na dahil na kaya akomodaron ang saindang bihikulo sa suro-suan naman na mga nakaparada sa City Hall compound. Iyo, oo. Bako sana mga taga City Hall, kundi aniba pang mga may bihikulo na araniman sana diyan sa area, na tuyo, na dahil namang kinapapaisukan, taharos bawal ibong-ibong ang mga lugar kan Albay District at dinampo, kaya digdi at least sa Albay Cathedral Compound iyo ang nagiging solusyon. Iyon. Pati mga habal-habal natatabangan man. Bata, na may namamasidan ako dyan, kumpadre, na bako sa na motorsiklo, pati mga e-bike, buda ito bagang so bako na e-bike na Dracula, iso garibaga trike, so naghabal-habal naman. Iyo, totoo yan. Nagalat ng pasahero diyan. Kaya nagreklamo naman sa mga taxikel. Yan, taxikel. Taxikel. Yan ay e-bike. Nagiging kompetensya yan kan mga taxikel. Yan, tama ka, minsan, iyon na ang nagigiribong service ninda. Kung masaraod, diyan may mga sauda naman baga sa Albay District. Kaya at least pag-abot sa parking area, ining lugar na ni kan Albay Cathedral sa compound, iyo man ini ang nagiging pasalbaran. Tama. Kan mga pribadong bihikulo na nagkakaproblema manungod sa parking area. At least dahil sindang problema na matikitan, kundi mabayad ka sa naki 10 pesos. Iyo man ang pakiuron kan Albay Cathedral management na magtao man lamang ki 10 pesos bilang parking. May ticket man yan, tabi pa Buda. Na pigisyo. Buda, marayta igoning kon dyan. Igoning nagbabantay talaga. It is managed willfully. Marayan pagkaparada, pigtuturo ka sa inan bakante, anong posisyon kang parada mo, and sa insa na dapat. Magayon ang kon dyan, sistema. Sige. So yan, at least rejoinder lang duman sa ibang topic sa bago. Manungod sa sitwasyon kan traffic digdi sa Albay District. Yan ba na informasyon, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al. Saro papadigdal si Joshua. Pasok muna natin, Engine. Preparar ka na dyan. Ikang masunod man sa Bareta News Break. Tabi. Joshua, good morning man tabi. Go ahead na, Joshua. Nagsabit. Joshua, naputol na gayod. Pwede na. Ipasa na natin kay dyan, hanap buhay, then news break kita. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix.
Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Flemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Bakit ba ganyan? Light of Hope Foundation, in partnership with DZGB, bring you Ako Ay Pilipino. Get ready for an unforgettable night with the one and only pop icon, Kuli Desma. May babalik ko lang ang kamay ng orasan. Sana ako'y may bukas pa sa Happening on October 3, 2026. Ako Ay Pilipino, Ako Ledesma, live concert. Hello, it's Kula Desma. It's exciting times. Oh, this is my Hopi. Know why? On October 3, I will do a whole concert there in Legazpi City at the Ibalong Centrum for recreation. Don't forget and don't miss this. October 3, 7 p.m. Ibalong Centrum! See you! Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a tested registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2. We test the funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, 4 minutos pasado alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Naghahanap na ning bagong spokesperson ang defense team ni Vice President Sara Duterte. Kasunod ini ang rekomendasyon ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Cheese Escudero sa ambos lados na magdesignar ni tagapagtaram na bako miyembro kang legal team. Sigun kay Attorney Michael Pua, spokesperson kang defense na may sense of urgency sa parte niya na magkaigwa ni sarong tagapagtaram para sa team. Yan ang Baret Ahal Isa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang araw mga suking tagapakinig. Kasama po natin ngayon si Tatay Antonio. Tay, paano po naapektuhan ng diabetes ang paningin ninyo? Laging lumalabo ang paningin ko. Parang lagi ako nakatingin sa araw. Napakataas talaga ng sugar level ko. Minsan umahabot na talaga sa 320. At anong solusyon po ang natuklasan ninyo? May kaibigan na nagsuggest sa akin ng iBerry. Dahil natural ang ingredients nito, sinubukan ko. At maniwala ka, ito ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ngayon, wala na ang panlalabo at nakakabasa at nanonood na ako ng TV nang walang hirap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Light of Hope Foundation, in partnership with DZGB, bring you Ako Ay Pilipino. Get ready for an unforgettable night with the one and only pop icon, Cool Ledesma. May babalik ko lang ang kamay ng orasan. Sana ako'y may bukas pa sa Happening on October 3, 2026. Ako Ay Pilipino, Ako Ledesma, live concert. Hello, it's Cool Ledesma. It's exciting times. Oh, this is my hopey. Know why? On October 3, I will do a whole concert there in Legazpi City at the Ibalong Centrum for recreation. Don't forget and don't miss this. October 3, 7 p.m. Ibalong Centrum. See you. Check. 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sandali muna tabi, may interview si Joshua.
May interview ba? Wala man. Buda si Angel. Dahil man. Sige ta. Madali sa na Diyos sa Buda Angel. Ta isingit ko lang ini. May nagpaparahapot kaya. Duwang aldaw na ininda ita na kokon. Ano. And pagkatapos kayo ni kamo na buwelo. Sando na mag part ways kita for a while. Ngunya na aga. Sumanungod dyan sa Bicol International Airport. Tabi ano. May pinag-asikaso baga pa no dyan na sitwasyon na pathway, flight path, kumbaga kung sa agihan, pathway, tinampo, sa eroplano, flight path, pig-agihan baga kan eroplano, landing ba take off, tanganing maakomodar sa international airlines, may problema dyan na pinagsusolusyonan ang gobyerno, matransfer, nagkapirang tore, kang National Grid Corporation of the Philippines na dyan nag-agi mga mayor na linya nin kuryente hali duman sa mga suppliers nin kuryente na pinagbabakalan po kan kooperatiba kasabay ng Aleco. Kaipuhan na matransfer iyan ta nakakaulang sa flight path ta ibabaga ang buwelo budaan fuwersa kan mas darakulang eroplano na nagbabiyahe internasyonal. Mas kaipuhan ang buwelo ninda. Sungun yan tabi nag-aabante na anta final-op ko ini sa opisina ni Congressman Loria, Kaloy na Loria kan 2nd District of Albay napabudgetan naan ining taon 2026 para po sa lot acquisition plus yung excavation. Ang plano kaan ita-tunnel iyan ano. So napabudgetan na yan ni Congressman Kaloy Andes Loria kan 2nd District of Albay to 150 million initial. Ining taon ha, naka-download na guide ini or in the process na. Naka-download na. So excavation iyan tabi plus lot acquisition gagamiton iyan 150 million. Na-download na yan is possibly duman yata ito sa sa DOTR yata, Department of Transportation. Don't get me kung saan na-download pero basta igwang budget day ko lang na asertar kung anong departamento so napabulusan na kan budget solely for the purpose na bayadan mga lote na duman ilalaag underground mga wire na aagihan kan kuryente kan National Grid Corporation of the Philippines. Ta siyempre halion ito buda mga tore. 150 million excavation and lot acquisition tabi. Na-compute na yan and napabudgetan na nila Congressman Kaloy. Then ining 2027 pinagtatrabaho ni Congressman Kaloy na Loria na mapasabay pa full tunneling na tabi ini. 850 million man tabi. Ining nag-adang-adang na 2027 ta nasa budget deliberations na bagasinda isinabay na ni Congressman Kaloy na Loria tabi. So igwa na pong budget ngunya na taon 150 million excavation and lot acquisition and ining 850 million naman more or less para po sa ining tunneling and gabos na sabay-sabay na pati so iba pang mga gagastusan including na ining excavation tabi ano yan. So nagkunya na yan nagtumar parte na si Congressman Kaloy, it being the fact na gulpian na pependenteng kunyan posibilidad and opportunity and yung kumbaga napipendente na pagbungkaras the full capacity na pwedeng itaokan operation kang airport na international sa daraga and yung epekto kan sa ekonomiya medyo napipendente pa. Once na mabukasan na yan yun talaga na igwa ng international flight aramta naman sana na pag igwang nagalanding na aeroplano hali sa ibang nasyon laog ang kwarta digdi sa tuya maser kurar ang kwarta kaya na kon ni Congressman Kaloy pinabudgetan na po yan halat-halaton ta na lang ta siyempre iguning bureaucratic processes baga sulat acquisition ang dangog ta iguana ng budget yan pati iguana na nagtatrabaho kaan plus itong sa full tunneling na tabi ta iirarom yan. So yan po napabudgetan na ni Congressman Kaloy plus may nagaput pa kaso sa Sabado
ano nga itong so pinag-ground break dyan sa Rapu-Rapu. Igwaning dagdag pa kaya dyan na konsigir man na trabaho man na Congressman Kaloy, dagdag po na bed capacity. 25 yata yun more or less. 25 more or less na parang extension bed capacity para po dyan sa Rapu-Rapu District Hospital. Parte yan kan sa indang pagmaniugot kan 2nd District na Congressman Kaloy na maski puro pa makatabang-tabang sa laduman kan salud. Pangangaipo kan salud kan 2nd District. And this coming Saturday, dyan sama nito. Parang more or less 25 the bed capacity man na ibubugtak pa dyan sa nito man tabi. Kung tama sa pagrumdum ko within the 2nd District pa yan. Nito, ngunya na Sabado. Groundbreaking man dyan tabi. Plus siyempre, so medical and dental missions, kasabay na ayan tabi sa grupo kan nara Congressman Kaloy Andes Loria. So, yan po in a nutshell, sa lado kan transportasyon plus ekonomiya itong so pinag-asikaso nara Congressman Kaloy, transportasyon so pag-asikaso na ma-resolvera na yan na nakakaulang pa sa paglanding kan mga international flights, transportasyon plus katakod dyan ang ekonomiya. And katakod pa dyan, turismo. Yan, sa lado kan economic, tourism and transportation, yan po saro sa mga pinag-asikaso na Congressman Kaloy. And ining sa Rapu-Rapu, buda sama nito yung dagdag na mga 25 bed capacity sa lado man tabi kan salud. So yan po haduman sa mga naghapot tabi ang mga performance man kan sa tuyang mga kongresista pag Huwebes pag kitang pagkakataon na mga major na bako pang papugi, bako pang kung ano pa man pag-promoter kundi pure information na totoo papakinabangan po kan tawo. Tabi yan. So yan po and may relasyon sa siring na bagay. Sige, duwang report Tata John, pwede na. Si Pading Nalt out, Tata John in. Ready yung linya na radyo sa buda na Angel. Diretso na kita kan istorya and then mabaybay na po kita para for a while. Si Joshua, salamat sa paghalatabi and good morning, go ahead na. Yes, Sir Pio, dangogon tamo na na pahayag Sir Pio ni Police Brigadier General Randy Glenn Silvio, ang bagong Regional Director kan PNP digdi sa Bicol Region. Mayroong barangay public address system during peak hours, ipaparinig din natin yung mga crime awareness kit para po marinig ng mga kababayan natin sa Bicol na ito po ang mga tips para maiwasan yung krimen. Kaya kung maririnig nyo po ang ang mantra natin ay magtulungan po tayo, mamamayan ng Bicol at PRO5 laban sa krimen. Hindi po namin kaya to. Kailangan sama-sama tayo, full of community approach. At mabilis silang magsumbong, mabilis din tayong magre-react kung ano po yung marireceive natin ng information. So basically, ganun lang po yung gagawin natin at tututukan din natin yung mga iba pang palalakasin natin ang ugnayan sa mga schools. Yung meron tayo dyan, balik eskwela, subject balik eskwela, na kung saan nandyan yung police nagbabantay. During flag raising, itatap natin yung tandem with the student na magtataas ng bandila para i-promote natin sa mga bata na yung police pala ay madaling lapitan at magtatatak sa kanila na sa body nila during ganyong mga pagkakataon. Sige po. Sa hometown po ninyo, kung taga-saan ho kayo, hometown po ninyo, sir. Opo. 5 weeks na ba, sir? Ganito po, pinanganak po ako, ang aking magulang, ang nanay ko po ay from Jose Panganiban, Camarines Norte, at ang aking tatay ay from Paracale. Diyan sila po nagkita, diyan sila nagsama hanggang pinanganak po ko sa Jose Panganiban, Camarines Norte. According to them, pagkapanganak ko, bumaba na po ng Manila. At yun na po yung doon ako nag-aral. Minsan lang po nakapasyal ako sa isang alumni homecoming ng school ng parents ko. Natatandaan ko when I was in elementary, yun po yung history ng aking
At 2 beses na rin po akong pangatlo ko itong bumapak sa Bicol Region. Nag-lead po tayo way back 2006-2007 ng CIDG, Camarines Norte, and nung time po naman ni General Stomo, nandito tayo as CIDG Regional Chief, CIDG Region 5. Natatandaan ko po parang kami yung unang nakahulo ng ivermectin, first time in the nationwide nun kasi COVID period po nun. At marami pa pong iba. Sige po, any na po. Sir, Bicol Region po, ay complex disaster po lagi ang ano po po? Papalakasin natin po yung training natin. Actually, bumili nga po ako ng mga life vest and headgear kasi alam ko po na naka-experience ako ng malakas na bagyo rito, yung Riming. Nandito ako sa headquarters noon, kaya sabi ko papalakasin ko yung Mobile Force Battalion. I-equip ko sila, ibilang ko sila ng mga equipment para pag mayroong disaster, madali tayo mag-rescue, handa tayo provide ng assistance sa ating mga kababayan. Siguro po, babalik lang ako. Pagdating ko, i-distribute ko na yon by Sunday. Mabilis po akong kung meron po kayong concern, just text me at kahit madaling araw, sasagutin ko po kayo. At kung may problema sa isang probinsya, pipilitin ko makarating doon para tulungan natin yung ating mga local police. Yun po ang aking plano. At nagawa ko na yan sa mga previous assignment ko. At yan din po ang kabilin-bilinan ng ating CPNP na status na palakasin ang mga itong sa disaster ng itong Mobile Force Battalion natin. RMFB, RMFB at saka anong tawag doon? Yung PMML. Kalimutan ko. So yan tabi, Sir Pio. Sorry Joshua, igo ka pala ning live hon ako nag-interview. Ay, no problem, Sir. Sige. Natapos pa lang Sige. Ninatapos pa lang sa seremonya, binababa pa siya sa stage. Tamang-tama actually sa timing. Si Police Brigadier General Randy Glenn Silvio, ang bagong Regional Director Sir Tio kan PNP Bicol. So bago siya nakaabot din sa Bicol, dati siyang District Director kan Quezon City Police District. So pinalitan niya Sir Tio bilang Regional Director si Police Brigadier General Erosito Miranda na ngunyan Sir Tio official ng magretiro sa serbisyo sa PNP. Iyo, ikuha mo so number kanta kung iyan si RD. Open daw baga siya. Roger Tabi Sir Pio, Bicola naman pala niya iyo. Nabanggit niya kasubali. Yaw nang kanriming digdi sa Bicol? Yaw nang kaito? Kaya nabanggit niya, pero sa patakusogon, so disaster response. Iyo. Namati niya, so nag-aaging bagyo digdi sa Bicol, kan panahon na remain. Roger, kopya. So yan tabi, Sir Pio, na sitwasyon niya to, digdi yan sa Laucan Campus, Simen Ola, na bagong Regional Director ng PNP Bicol, Police Brigadier General Randy Glenn Silvio. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa kampo asin sa pangarang kang tropa. Thank you so much Angel. Nako sorry at nganing daiman ma-delay si Endimar. Salamat and mahal na Diyos ang magbantay. Masunod turo sa Endimar ano ba pa nga programa. Thank you so much. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kan